Hello guys, magandang hapon. Welcome to my YouTube channel. Tara guys, samahan niyo po, gawa tayo ngayon ng kasaba. Yung tinatawag na puto kasaba. Yan yung mga paborito ng mga Ilocano. At mga Bisaya din. Yan mga paborito nila. So, tara guys, samahan niyo. Po, magandang gabi po sa bawat isa. O ayan po, nyata nga ikad ko. Yan, pipigayin natin siya ng malinis na tela. Tanggalin yung tagta. Ayan. Ito yung mapait. Pinggain ng maigi. Ayan yung mga napiga kanina. Tuyo na. Yalis ko tayo. Ayan, tuyo na siya. Ilaukan ajay. Inyog. Ilocano, Tagalog. Espanyol pa yan. Naog tayo apo dati. Di-dried na coconut. Dahil coconut. Nainigan. Kasi awang mati-fresh dito. At damot nung mag-provide ka, nagrigat agaramin. Yan. Ayay, white sugar. White sugar. Kiwar-kiwar. Pagkahalwom am amin. Yung dati mali na yung... Apay na pino amin yan. Nagadgad mo amin. Okay na ito. May yan. Batan apo. Yan. Yan. Gusto nyo. Yung teman. Gusto lang kami na mali mo lang sa mga. Dagdagang batik nga sukar na. Sukar na. Matadapay toppings na mga. Vice na paglagyan, di ba? Paglagyan ng coffee mate. So lalagyan niyo siya ng asukal sa baba, pero bubutasan niyo yung yung nilagyan ganyan para may steam. Ayan, para hindi siya magtubig. Ayan. Ilagay na natin siya. Depende sa inyo kung gaano kalaki or gaano karami. Pero siyempre pag Ayan. So, iluluto natin dito sa kaserolang malandi. Diba? May sumba yan. Naturuan yun. Happy siya. Ayan, guys. At na arami dyan aji toppings dyan. Makapulo. At aji finished product tayo na may sun. Diba? So, diba? Enjoy nyo rin guys. Gawa din kayo pag wala kayong ginagawa. Ganyan ang mga nababagot kapag quarantine. Diba? Bongga. Ayan guys, diba? Ang sarap-sarap. Para siyang rice. Kaso nga lang, tignan nyo. Kasaba yan. Yung tinatawag na, kumbaga sa Ilocano is kahoy. Yan. Kung sa Bisaya naman daw, ang tawag dyan, binagnol. True! Ang ato na lamarin kung lumbahin niya! Ewan ko kung tama ba. Diba ang sarap?